Hello, ako si Ellie. Kumusta? Ang gagawin natin ngayon ay pivot table. Para saan ba ang pivot table? Ang pivot table ay para ma-summarize natin ang raw data into one table. Na hindi na natin iisa-isahin yung mga entries na ito. So, meron tayong raw data dito. Ito yung unique ID, yung location, yung age nila, at yung kanilang favorite color. So, gusto nating malaman ay ilan ba yung mga tao na nasa Lipa, Iloilo, Calbayog, Cebu, etc. At ano yung mga favorite color nila. So, gagawin lang natin ay insert, pivot table, tas okay. O kaya, gumamit tayo ng hotkey, iyon ay Alt and V. Okay lang natin. So, mapupunta tayo sa isa pang sheet. Gusto nating makita ay ilan yung mga nasa iba't ibang location. For example, ilan yung nasa Bataan, Calbayog, Cebu, Davao, Iloilo, Lipa, Tacloban. So, kukunin natin yung unique ID. Unique ID kasi ito yung mga pangalan or yung ID ng mga tao. Hindi na ako naglagay ng pangalan dito kasi mahirap mag-imbento. So, madali lang yung number. So, ang gagawin natin, yung napunta dito ay yung summary o yung sum nung mga ito. So, ang gagawin natin ay instead na sum, count lang o yung kada isa. So, count ang ilalagay natin dyan. So, makikita natin na ang nasa Bataan ay 5, Calbayog 26, Cebu ay 12, Davao ay 8, Iloilo ay 21, Lipa ay 6, at Tacloban ay 21. Susunod naman nating titignan ay kung ilan ang mga may gusto ng blue, ilan ang may gusto ng green, indigo, etc. So, ang gagawin lang natin, pwedeng same yung ginawa natin kanina or i-copy lang natin to. So, Control-C, Control-V bilang paste. Tapos, instead na location, ang gagawin natin ay yung favorite color. Yan. So, pwede rin natin pala itong i-arrange based sa pinakamarami. So, i-highlight lang natin siya. Tapos, sort and filter. Largest to smallest. So, mag-automatic na siya na mag-arrange. Or, pwede rin namang smallest to largest. Ayan. At ganyan gumawa ng pivot table. Meron pa eh. Yung isa naman, gusto nating makita ilan yung mga nasa age group na ito. Ang gusto kong age group ay yung mga below 18 years old at above 18 years old. So, ang gagawin lang natin, copy lang ulit natin yung table, pivot table. Tapos, instead na favorite color, lagyan natin yung age. So, kung makikita ninyo dito, sunod-sunod na siya. 1, 2, 3, 4, hanggang 45 years old, yung pinakamatandaan natin. Gusto natin siyang i-group, i-classify natin siya. So, right-click nyo yung dito sa rows, tapos group. Mag-start tayo ng 0 to 17 years old. 17 kasi yung mga below 18 years old. So, 17 yun. So, by or yung tig-ilan. So, by 17. Okay? So, makikita natin dito yung mga 0 to 17 years old at yung mga above 17. So, 18 na yun, automatic. So, ang meron tayo, 0 to 17 years old ay 55 at yung above 17 ay 44. Ganyan. So, ganyan gumawa ng pivot table.